Bilang naman ng mga naitalang aksidente sa Pangasinan at tumaas. Sa detalye ng balitang yan, makakasama natin ang Idol Rona Raka. IFM News. Nakita ng pagtaas sa bilang ng mga naitalang aksidente sa lalawigan ng Pangasinan sa unang kwarter ng taon. Sa datos ng Pangasinan Police Provincial Office, mula January 1 hanggang nitong March 15, nasa 499 ang naitalang disgrasya sa kakalsadahan, kung saan mas mataas ito mula sa 408 na kaso noong nakaraang taon sa parehong panahon. Ilan sa mga sanhi ng aksidente ay pagkawala ng kontrol, nasa ilalim ng impluwensya ng alak at iba pa. Lumalabag din ang mga ito sa hindi pagsusuot ng helmet at walang kaukulang driving documents tulad ng driver's license. Hanggang sa kasalukuyan, patuloy na nadadagdagan ng naitatalang bilang ng vehicular accidents sa iba't-ibang bahagi ng probinsya. Paalala ng otoridad ang iba yung pag-iingat upang hindi madisgrasya at hindi na rin makapandamay pa ng iba, lalong-lalo na kung dahil sa kapabayaan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.